Ala, mga kabagis na gado na alam eh. Kita dyan eh. It's me, Giggle again, and welcome back to my YouTube channel. For today's video is pumunta kami dito sa bundok nila Nanay Mary at mag-aakas kami. Magbuburos kami ng munggo kasi ano tawag na doon, masisira din, kaya kukunin na kasi pwedeng ulamin tsaka pwedeng ibinta. Tapos kapag tapos natin pumunta doon, magliliw-liw tayo kasi madaming lumalang. Dito na lang tayo magliliw kasi madami. O, tingnan nyo o. Tignan nyo mga kabagis, tignan nyo madaming mga tumutok na kasi kumakain sila ng umaga, ganon. Tignan nyo, daming nagagano, umiinom sila ng tubig tsaka kumakain. Ito mga kabagis, maraming isda, kaya dito na lang tayo magliliw-liw bareng bareng makakuha tayo. Para naman makakuha tayo, kaya hindi kagaya noon na punta kami doon sa baba, walang nakuha kahit isa, dagdag naman. So punta na nga rin tayo doon at titignan natin yung mga nagbubura. Mga kabagis, yun na nga, papunta na kami doon. Nandun sila, tinitignan na naman ako nag-vlog kasi gustong-gusto nila sumasali. Alam nyo, kasama ko lang naman sila Tatay Virlo kasi sa kanila to, hindi pwedeng pumunta ka dito na wala sila. Ganon. So ngayon, mga kabagis, nandito na kami, nag-aani na ng munggo. Kasama ko sila Nanay Mary. Nandiyan sila, natagalog na ako. So, simulan na natin. Mga kabagis, madaming bunga to, kaya madaming naapit si Nanay Mary. Kaya mayaman siya, nakapagtayo siya ng bahay nila, malaki. Hindi pa naman magpuutang si Nanay Mary. Tingnan nyo mga kabagis, dito sa taniman nila ng munggo, may tanim din silang doon, saging madami. Kaya nagmamayaman si Nanay Mary kasi madami silang tanim. Kaya di na umuulan, nagtatanim pa rin sila. Kaya hindi nawawalan ng pera si Nanay Mary.
Mga kabagis, napudutan ni sa ate tinalamin ni ate ni tapos dapay burburasan dan ay nagadupay. Umalis kami ay mga kabagis ta na kwadjay. Wada! Kuha na mo kami pa mga mabibigyan ako. So ngayon mga kabagis, huminto muna kami na mag-ani kasi mainit tsaka hindi pa kami kumain ng agahan kaya kakain muna kami. So ang ulam namin ay ito na tatatlo inubos na nila. Tsaka meron pa dito na malilit na isda. Masarap daw to, hindi ko pa natikman. Wala kaming dalang kutsara kaya magkakamot na lang tayo, magugas tayo ng kamay dito. Ganaw. Oh, ganaw. Tapos, kain na tayo. Tangkamuti ka, aray. Hindi na naman ang ginagawa. Masarap yung karin pero matigas lang. Alam nyo, marunong na po ako mag-Tagalog. Yung iba lang po, hindi lang po ako, mayroon ding hindi ko alam yung mga Tagalog, ganun. Kaya iniilocano ko na lang. Kaya ako nagtatagalog na kasi madami nang hindi nakakaintindi, dumadami na ng subscriber ko. Kaya nagtatagalog na ako, baka hindi nila maintindihan. So, tikman naman natin tong maliit na isda. Sayang. Dito masarap din siya, pero mas masarap pag may suka. Sisirap. Ang sarap mga kabagis. Ipipikit mo pa pag kumakain. Sarap na tuyo, ang ulam namin masarap. Kasi dito sa bundok, hindi kami mapili ang ulam. Sa tuyo, ganun lang. Masarap na. Kasi ngayon, mahal na ang karne. So, ngayon, mga kabagis, kakatapos ko lang kumain. At kukuha naman tayo ng panghimagas na sarisa. Katam nang nagpagkatalay. Wala po. So, ito lang nakuha ko mga kabagis kasi matataas yung nasa taas yung mga hinog tsaka madami siyang bunga kaso nga lang hindi pa hinog. So, let's go. Punta na tayo doon. Bumalik kami dito kasi wala si Tate Virgilio. Pumunta na kumuha ng alumbay.
kasi magliliw-liw pa tayo. Kaya pumunta kami dito sa bundok mga kabagis kasi para may ulam din kami. Balatong is essential. Tignan nyo sila Nanay Miri mga kabagis. Napagod na daw yung mga sika. Tingnan mo sila Nanay Miri mga kabagis. Nakaupo na sila kasi kanina pa silang umaga nakatayo. Ano na pag-gas ka? Ag-charge sa'yo pa. Ag-charge sa'yo. Wala ka charge sa'yo. Tama kabagis, dati tayo pag inti ubog, ta agala tayo masitas. Agita ni nang kumubalik tayo na kagaya. Kung mapapansin nyo mga kabagis, may ubog kasi madaming puno. Tsaka maganda dito, masarap ng hangin, kaya may ubog. Tsaka alam nyo, may madaan pang masitas. Nakakuha na kami ng mga halaman dami na dito magaganda. So ato yung ubog ni mga kabagis, tignan nyo nagmayat, ang ganda-ganda malinaw siya mga kabagis, pwede siyang inumin, ganon. Doon kasi mga kabagis, hindi pwedeng inumin kasi umaagos pang ganon, madumi, ganon. Kaya dito na lang. So punta na tayo kasi magliliw-liw pa daw tayo, nagagalit sa Tatay Biyong. Gud-gud ulit lang. So, ngayon mga kabagis, agliw-liw kami, nakakuha kami ti alumbay. Nakakuha na si Tatay Miri ng apit. So, ngayon mga kabagis, sisimulan na natin ang pagliliw-liw. Kaninang umaga mga kabagis, madaming isda, pero ngayon nandun na sila sa kakangkungan kaya wala nang makuha. Hindi naman pwedeng ilagay yung mga yung pangliliw sa kasi may pulipol. Wala na. Kakalugong ako kasi mainit. Ala mga kabagis, nagado na alam nagado. Awang bay uray may sala nagado. Mga kabagis na Tatay bigat lang aji mga kabagis Tatay bigat mga kaninang umaga madaming isda. Yung mga isda
kasi nagtatago sila sa mga kangkong, kaya katatapos lang sila kasi kumain, kaya pumunta na dun sila, kaya siguro natutulog na. Napagod kumain. So uwi na nga rin tayo, wala naman tayong nakuha. Kaya kami gumunta dito kasi para sana buti na lang meron yung ani kami ng balatong. Kaya uwi na lang tayo. So yun lang nga ang vlog ko mga kabagis, and don't forget to like, share, subscribe, and dumami pa sana ang makukuha namin isda. Bye!